piso kayo dyan. Parang sa Pilipinas yan din. Yan. Yung kanin nilagyan ko ng kamote para dumami. Ganun lang. Masasain, lalagyan ng sinubakan ng gamote. Ready to cook na yan. Lang, tigpit ko lang yung pinagbalot. Tigpit ko lang yung pinagbalatan ko at isasain ko na. Ito ang buhay na rin. Sa atin, kapag pinto tayo ng isda, 1 kilo, 2 kilo, dito isang peraso, siyang kayo pagkain. Sit lang ba? Sit. Kaya natin yung